samahan niyo ko sa aking cooking plan. 2 fish. I have a 2 fish. Ito gawin kong paksiw. So, ano muna to ha? Lagay mo natin dito. At ito ay gawin kong iskapetse. Putulin mo ito ha. Ayan. Ayan siya. At hinugasan ko na to. Prituhin natin. May ice pa ha. Prituhin muna natin siya. Okay. Ayan, glub-gluban natin ng ganyan. Ayun, oh. Ayan. Then, lagyan natin ng salt. Ayan, ganyan lang sa fried. Lagyan ng salt at saka magic. Ayun, tapos na. Kawawa si fish. Oy, naputol. At magic. I got the magic. I got everything. Oy, nadumami. Ayun na. Brab lang. Ayun, mainit na yung mantika. Medyo. Ayun, mainit na talaga siya. Ilagay natin siya sa mantike. Ayan. Antay-antay mo na, guys. Ayan. Brown na siya. Brown. Try natin. Wow, perfect. Guys, ang aking onion. No, it's a garlic, green pepper, ginger, onions, and carrots. Let's do it. Yan guys, lutong-luto na ang ating isa. At ito ang butter. Isang tutak na butterer. Ayan. Okay. Unahin natin garlic. Pasok ka, garlic. Yung brown agad mo. Pasok ka, onion. Ayan si onion. Ayan. Pasok ka. Carrots. Carrot. It's a carrot. Pasok ka carrot. Pasok ka ginger. It's a ginger. Ayan lang. At saka ang green bell pepper. Yan na simple. Very simple. Ayan guys. Antay-antay natin yan na mag-isa. Antay tayo na mag-isa at maging smoothie. Smoothie. Na maluto sa butter. Ang sarap niyan. Ayan, diba? O, antay-antayin natin yan. Para mahaba-habang hintayan to. Yun o. Lagyan natin nila ng asin. Para may lasa. May lasa ang ating gulay. At saka garlic.
Yan naman, garlic and garlic. Salt and pepper. Magkasama yan. Salt and pepper. Siguro. Ayun. Samang-sama. At ang aking palo-palo. Ayan, palo-palo. Mayroon ba kayo yan? Para hindi kayo mahirapan sa sauce, mayroon akong special na sauce. Ayan. Sweet chili. Ito lang ang isusus ko sa aking kabitsi. Ayan guys ha. Tingnan nyo guys. Parang isang galon lang. Muntik na ubos. Isang galon na nalagay ko ah. Ayan. Ayan. Mukha namang masyarap. Yan lang kasimple. Simple lang talaga. At yummy, yummy. Talaga siya guys. Yan o. Ganun lang kasimple. Ilagay na natin ang ating isda. Isda na galing pa sa dagat ng Asian store. Uy! Basta paano lang. Swimming-swimmingin lang natin yan. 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 Swimming-swimming na sila. Oh! Wait! Wait a little. Yes, yes, yes. The grill. Everyday grill. Yan guys. At yan ay perfect! Na perfect. Yan, perfect na yan. Sa kainan. Diba? Tamang-tama. Ano ba? Diba guys? Put. Kainan na. Ready na. Hola.